So hi everyone. So today is Stephen's Day. It's his third week. So for our memory for this day is we will show you yung different kinds ng paano namin siya pinaburp after niya mag-milk. So ito yung common, yung nakatayo siya, nakalagay siya dito sa usually sa chest natin, and then it's either hahagurin or itatap yung kanyang likod. Make sure lang si baby yan nakarest siya doon sa ating shoulders. So that's one. So this is the second option, U-shape, tapos nandun lang sa mukha niya. Tapos siyempre rin, tap lang din yung likod o kaya hagod. So yan. So pakita mo yung front niya, mami. Yan. So this is the other option po ng pagbaburp. Actually mas gusto to ni Stephen, itong style na to. Mas feeling ko mas comfortable siya. So ito pa yung third option. Para siya naka hele pero naka side view. Yan, nakaganto yung ano yan. Parang almost para lang din siya nakataya. So yan. So kahit na hindi mo na siya itap. So yun na nga. Tapos na mag-burp si Stephen. And may isa pang way yung nakadapa. Pero hindi na muna namin ginagawa. Kasi hindi pa kami ganong kasanay. So that's for today, and we hope that you like our memory video for today. So again, God is good.